Bilis ng kaswelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking napalit, Diyos ko rugo, eko apamalit. At magbalik po yung kayong programang Nanu Pata. Kasanding na po yung binyan ng kwentong Dannia nanding kaya katamo kayong pamag-aral. Minsan, detang aatinta mo yung eta lakwa, pero dapat maging balakid deta batang eta mo kumusad ketan dapat tamong direksyon kaya katamong biye. Pero, Dannia, busy yan naman po. Nung balo yung po, sinambot siya pong nano keng photojournalism. The balo ko, the most outstanding photojournalist king Luzon, based ketang pekabaya na pong contest, nano ita. Pwede mong i-share kaya kami? November 2022 po, sinambot ko po most outstanding campus photojournalist in Luzon, keng third Assumption Outstanding Campus Press Awards keng University of the Assumption po. And nandin, anyang pasalamat ka, pa-shoutout ka, darandaman ko miyembro ka rin keng The Industrialist, the official publication na ning Dabsune. But na mo inclined ka keng campus journalism, Dannia? Yung totoo po niyan, mag-start ko pong campus journalism way back 2012. Bali, pilang ba naman? 12 years? More likely. Kalabat na! Yes. Karin ko po magsimulang mawili keng photojournalism. Yung totoo po niyan, yung kwento ko rin photojournalism, masalimuti. Ari puling no choice lang mo. Puling niya, kumupo yung ating digital camera ng panahon na ito. No choice? Opo, totoo po ta. Piling sasabihan ko po pa na yung no choice is still a choice. Dapin po. Very good. Wape naman. And baka may ka-training ka ba? Did you have formal training? Or ating kang malbehang YouTube, malbehang references materials, king photojournalism, kaya may biyasa ka? Nanganak ko po, matitrain ko po, iba't karing photojournalist keng Sunstar Pampanga. Invite na po nitang coach ko. And then, kinalaunan po, ring attendant ko na mo po, seminar and training po. Ayan pa po kang Sir Jimmy Domingo, yung photojournalism professor na po ng University of the Philippines, Diliman. Niya po yung kaya-kayabi ako karing photojournalism trainings and seminars. Kaya ako po talaga may biyasa. Ayan. Talaga namang, kita naman pong certify na as Human Resource Associate Passer. Maka na ano mo na manikway ni Dannia? Ini pong Certified Human Resource Associate title, biglaan niya mo po Siyempre may pressure ko po rin kabatch ko mga pasar na laki ng CHRA exam. Ngayon po, uling impulsive ko bisa ako makanya. Bisa ka naman. Siyempre, paitauli ka ba Totoo po yan. Pero itapin po, yung milyari po kanto, agad ko po mag-register and then mag-part-time ko po kasi ng oras sa ito, ng panahon na ito. Kaya pimilyari po, may 1 week ko mo pong review. Yung preparation ko po 6 months. Kaya po, yung many po reviewers, so binasa ako lang mo po 1 week. O ngayon po, itapin po, may pasar na ako man po at ginawa na ako po nini bilang parang certified na ako po. Pati na ako certification na pwede na ako mag-obra ka rin kumpanya bilang Human Resource Associate. Kasi po, cover na po nini in recruitment, marketing management, and learning and organizational development. Kimeto nga kumpanya. So, buri mo sabihan, hanggang ka pa mag-board exam, malyari na kang mag-obra. Pwede na po. Ay ba naman, kasanting na rin titulong ita, ikwa mo. O kaya mo naman, maririyaya mo, dimdam yung kwento na, mag-review yargo 1 week. Leo mo na, talagang, iso talagang makaparikil, and talagang, para kaya talaga, hanggang makananong may manggawan yan, 1 week yung mag-review, ikwa, may pamurin. And, balo ko, may nikuha ka namang galal keng Dabso. Nano itang ikwa mong galal keng Dabso nga ito? Bali po, anyang July, katapusan, may award ko po bilang kareng peka mo munang may award na Gawad Honor yan. Ngayon mong banwa nga ite? Opo.
pioneer. Kayo yung pioneer kayong Opo. gawad honoria. Nanu yun yung gawad honoria na ini. Bali po ining gawad honorian po, pag magpamagkilala ya po kareng outstanding honorians o kareng estudyante na po ning Don Honorio Ventura State University. Reta pong basihan da rin maliban po kayong sandabak maka-interview pong screening, ay itapreta pong gewaming extracurricular activities na ating impact kaya katamong komunidad. At saka reta pong maka-align kareng 17 United Nations 17 Sustainable Development Goals. Reta ngatin po talagang impact para kareng kabara akong tao. Ayan, no? Ahakit siya po kaya kayong screens ngayon, impong award ay kuha ng Dannia. Makanano kawari mekyabe pa mo, kining gawad honora na ini. Kailangan bang ating mag-dominate kaya ka? Makanano itang proseso nga ita? Nangi kami po yung mekyabe, atin po talagang nomination. Iba't po ka rin, dean da rin colleges. Pero makalimit lang mo po. Ngayon po na nga balo ko na sarado na po yung nomination packet ng college me. Siknanan ko po yung loob ko na inominate ko yung sarili ko. Kasi alin naman po itang award yung buri ko po Buri ko pong i-share ka rin honorians na ininggewa ko keng biyaw keng college. At ating kong impact keng komunidad damot ka rin tao. Ngayon po, ito mo po talaga yung goal ko. Itang i-share ko mo po na makanino po yung giwa ko ng college, mga yan. Ngayon, ako naman po taga-expect na dinanda ko pong award makanita. Kaya mag-self-nominate kami po. Adwa kami po nita nga be ako, Sir Pat. Iya po nga be ako. Ikami mo po ingadwang mag-self-nominate. Karenggan pong apulong may shortlist. And di kayo nga dwa, milog kayong pareho. Milog kami pong pareho kare mumunang gawad honorian. Okay. And wapin naman, nung buri mong i-share itang pamangsikap mo and makapag-inspire ka, why not? Nanuyawaring award nung ala na ka man a-inspire, aaliwang tao. O kaya rin na mo nitang gawad honorian. Nano naman, inggewa na ning dabso, rikil, kayong pamagkilala, kayong kaya pamagsikap, pamagtsaga, kayong pamagaral. Nano, itang tutok kayong milyari. Ito pin po in kasunod na po nito, salamat po kaya kaming University President, Dr. Enrique G. Baking, at kaya kaming Director ng Office of Student Affairs, kang Dr. Gloria B. Gigante. Uling nominate kami po kaya warang mag-aaral ng Gitnang Luzon 2024. Ngayon po kakapasko pa pong application na laba pong updates, pero balo po interview na po kanya ng susunod ng pong mag-screening ka rin, kaya kaming mag-apply para kanini. Panamdaman mo, how does it feel na ing dabso na mismo ngini, lalakad para medinan kang distinction? Mumuna po, may surprise ko po kasi po, nang mumuna, ako na po babalakan pang idala keng regional ining gawad ni. Pero, in-inspired na kami po karet detang dati mi pong, or alumni da po detang warang mag-aaral ng Gitnang Luzon, iba't keng dabso na, o tayo mo itry, subukan mo man lang na ipass in kaya kang application. Malay mo, di ba? Makanita. At saka, itapin po na, mumuna da pong sinabi ka ako, magkaroon ko pa po kanong connection na mas dahal pa pong tao na amit ko along the way and makasahop ka ako na mas magkaroong social impact ka rin pong gagawan. Kasi po yung warang mag-aaral ng Gitnang Luzon, manibalala pong dahil community outreach program. Kaya itapin po, nung simulan ko na po kanong kayong gawad, o kaya pa po ka natuloy. Wapin, no, timi naman taglos at mas marakal kang kayanakan. Na actually, hanggang ngayon kayanakan, detang ating buring ayabot kimbi but ila pa ma-inspire king kwento mo. And ako naman feeling ko, kempang panga-nominate mo. Feeling ko winner na kaya kasi 'di ba karakala pwedeng i-nominate, karakala estudyanteng ating kwentong kalupa mo pero ika ing may pili. And paulinan niyan, abanggit mo rin din kitang kwento tamo kay minun ng segment, makyabe ha ka rin king miyayaliwang extracurricular activities map na mo hasta kang kaya active kareng extracurricular activities. Actually, pending di nga lamang estudyante, awsa na kaya, kanong kaya ka, Miss Extracurricular, Dannia. Opo, totoo po yan Pero, sabi ko mo po kasi, balo po yung purpose ko keng be.
ito po talaga yung number one na mag-push ka ako na pasukan or itry lang ang ding buri kong gawan. Kasi po minsan kaya pa mag-try, alang mawala nung yung madagdagan la pa po. Ring kaluguran mo, ring connections mo, ding Network mo. yes, and then deta pong tao na balo mong asopan mulo at asopan da ka naman. At saka ito pong tao na inspire mo. Basta ito po, nung di sa'yo po magkiyabi ka rin extracurricular Why activities. not, ne? Opo, why not? Kasi alaman dagdag or bawas kang grade, pero makadagdag experience kaya ka. Okay. And dimdam yun naman po yung kwento. Man din, pamag-aral, pamakyabe, king campus journalism, ne? Midinan niyang miyaliwang galal at certified human resources associate siya pa, ne? Ingkot lang po kang Dannia makanini. Dannia, makanano mo manage nganyan. Siyempre, kasimple naman, sir, time management ing ausken. Pero siyempre, karakal mo nagagawan, mo naman siguro simple-simpleng time management mo yan. How do you do it? Bakit ditang isipan dang, ala na akong time, ako naagawa. Makanano, Dannia? Po, balo nung maniwala la po niya, ti kayo po ne, pero yung mumuna akong gawa, magpainawa. Magpainawa po kasi po, yung pa magpainawa, hindi po yung maging pundasyon mo para magka-energy kayo po na gawa, karetang dapat gawan. At saka, king metungal do, kailangan enough sleep, matudtud kayo po. At saka, because of that, bala magka-condition yung katawan mo na, okay, isuning painawa, gawa na ako makanini. Makanta po yung gawa ko and then mind conditioning po talaga. Makantaya po talaga. Itang i-reward yan po yung sarili yun na, o kapag gawa ko yun kailangan sali ko makanya kay Shopee. Ito, makani tayo po. Baliktad, ne? Baliktad siya, yung gagawa ng Dannia, ne? Usually kasi ring magobra o retang dakal gagawan king begawan da na pa, kaya ridang gewa, karin la magpainawa. Pero ika, inuna mo, painawa ko pa, baka nitang asadya ko yung sarili ko, karetang miyaliwa kong gagawan. Pero siyempre ako baka maging specific, nano yung priority mo kareta? Karetang gagawan mo, nanong priority? Uling liban ko lapin po din priority ko langan. Pero when time comes po na atin mas importanteng gawan, ito po yung unan ko. Pero nung sa tingin ko importante langan, nung nano po yung pinaka marano na deadline or pinaka urgent or mangailangan immediate action, ito po yung kakungunan palagi. Yeah. And after receiving all the karangalan, the accolades, I think from high school hanggang college, detang and mayari ka, nano ing sabihan da rin pengari mo kaya ka. Siyempre, aluwa-aluwaing panamdam da rin pengari. Siyempre po namumuna worried la po ka, kuling papagal ko po ka nung gusto. Pero kinalaunan po, bala mo pansin na mag-enjoy ko po kayong gagawan ko. Nyapin po, may ba't kayo naman po makasuporta la po ako din kakong pengari. Yan kang obet mo at saka kandona. And proud na po actually, uling maliban po ko na extracurricular activities ko, mag-part-time job ko po. Nyapin, alina ako po masyado makaasa karela. Simula pa po ng third year high school ko po. Kaya po, makuswelo la naman po, uling parang ditak-ditak makapag-payback na ako po karela. Makasahop ka pa, bale. Curious ko mo, nano na rin part-time jobs na ninuban mo na? Mumuna po ng high school ko po, simula po high school, mag-part-time na ako po Nang mga 19 years old na po ako noon. Magi ko pong freelance photographer kay Mall, Kenny Pampanga. And then, maliban po kanito, mikibandi ko pong small photography business, Picturesque by Danny. Mananggapan ko pong kliyente, kay birthdays or events, company events. And then, recently po, may linob ko po bilang HR intern or apprentice kay metong kumpanya. O, di ba? Sesela na kayo mo. Talagang balo ng Dannia Inggawan, King Biena. Buri ko nga balo ni, siyempre bakit ang share mo rin kareng kikatang manal bene, kareng pengari, kareng pengari, siyempre bakit ang mika idea la, kareng kaya na ka naman, bakit ang ma-inspire la. Nano mo ing mantra mo King Biena? Dakal ko po mantra, pero yung bumuna akong buring sabihan is itang mantra ako na always of the people, by the people, for the people.
Ayan, ito po kasi, balamoy ni po yung maging kakong basis or foundation na ingega na ganang gawan ko dahil ya ka rin tao at para ka rin kabara akong tao. Uling tao ko naman niya kung ginawa kanini. Ngini, gagawan kini para ka rin kapwa ko rin na tao. Paano po makantayin ka akong isipan? King psychology, journalism, at kare social responsibilities ko po. Lagit-lagi po para king bayan, king Diyos, at karen tao. Ayan. Ngayon naman, aisip kang bigla, ne? Yung kapatid mo, Marian, ang popay? Dayan po. Dayan, ne? Ano bang competition kayo? Kayong family, siyempre, ne? Dakalya ako ang achievements Dannia. Then kayang kapatid, maya pa yati, at ang makanyan, ne? Nasa yun ang lahat, ate. Ate bang competition kaya kayong magkakapatid? Yung totoo po niyan, ala po. Kasi achiever la rin po rin kakong kapatid. Marian po, first year college siya po ngayon ni Ken Dabso. At Dayan po, grade 10 niya mo Ken Pampanga High School. Pero wala pong achiever at never ko pong dimdam karela na buti pa'y ate makanini ang makanyan. Actually, ila pa po mag-share ka yung post ko na, ate ko yan, proud kapatid, ganyan. At saka po, mila ko na po gamit ang chocolate na nanganak. Itang syempre, yate tin yung chocolate, makanyan. Ngayon po wala na po uling. Magida ko rin pong inspirasyon kahit papano. Oo, kasi deng kaya nakakanta. Maot sa inimeng mala ni ate, ako na. Pero kasanting daramdaman na ding kapatid mo mismo ilang mag-encourage pa kaya ka. And palagi ako datang yung panahon, ika na mo rin yung mag-encourage kang Marian, ang popakang Dayan. Kung ngayon may graduate ka, nano mo yung next plan mo? What's your next step? Painawa ka pa? O ating kang aliwang plano na buringgawan? Po pwede magpainawan eh. Pero kidding aside, magpainawan ko po mentally. Magi ko po kasing therapeutic po para kasi ako yung magkinig ka rin classical music, kareta pong kabuda music, instrumental music, makanta po. Therapeutic niya po ako ito. And then, maliban po kanita, ito mo po yung painawa ko every day. Every night niya po ito. And ngayon po kaya ba't ko po mag-graduate, siyempre po namumunan bahay ko po mag-graduate. Mga nining buri ko, mga nining plano ko. Pero pag yung naka po pala kini, mablangko na ka talaga. Uling adult na po, adult life na po talaga. Ngayon po, yung karatangan pong long-term goals ko, short-term ko lang mo pa mo po ngayon. Yung kako pong plano sa ngayon is, muna po i-represent niya po yung Pampanga, kaya wara mag-aaral ng gitnang Luzon. Maliban kanita po, yung pa mag-review na po para board exam next August 2025. Ayan. Wapi naman aliwa itang kasanting itang isadjame pa mo in isarili mo mentally kasi aliwa na yung pisabil ngeni kalupaking mental health ngeni panauli kung kutang kaya ka Dannia nanong buri mong message na ilakwan kareng pengari, kareng estudyante, kareng kayanakan na itapin na mahapagala na itadatang buridang ayabot ahakwa, dakal challenges, pero ika dakal opportunities and bala mo sa mantalanan mo an. Pero atsumo naman kaya kaita, nanong buri mong message na ibiya ka rin? Okay po, so muna po ka rin pengari. Reng anak tamo po dakal po kapasidad at kapabilidad na agawaing ganang burida. Ngayon po kailangan mo po talaga yung support tayo. Uling ala pong mas ala na po mas masaya nung ali karing anak yu na suportan nila po karing buridang gawan at karing pagnasanda. And karing estudyante po, karing kayabe, ali ko na lang pala ka po estudyante, pero karing estudyante ka rin, gawan nyo muna nano ing buri yung gagawan, nyapin mo ita, at pantunan nyo ing purpose you can be. Uling ito yung magiging pundasyon. Maliban kanita, of course, before nga gana, gawan yung puhunan ng kaya kayong sarili. At dahil kapag giwayo kasing puhunan ng sarili yu, agyo yun ang gawan na nanuman ng buriyo. Dahil, hindi mo ngayon rin kabataan, puro atin lang ang love life, pero bayo nga ng love life po, totoo po ini, psychologically speaking, maganda pong puhunan ng ating mga sarili. Yan lang po, thank you. Bala mo po at chuta mo kay beauty pageant kitang pakibat ng Dannia and I thank you. Pero bali po, makaswero tan damdaman ni Tane. Wapi naman, minsan kailangan you bet on yourself. Bet on yourself first.
kailangan luguran mo yung sarili mo, magtiwala ka kayong sarili mo. Pero natin kitang classical music, medyo may kaya ko. Kaya atandaan ako mag-final exam ko kayong math, mag-aaral ko pa. Makakaragdag mo classical music, may kasahop naman, linob naman itang review ko, may pasar ko. So karing itang classical music, kalaba mo retang itang mga tane. And Dannia, dakala salamat kayong oras binigay mo kaya kami. Maswelo kami, dakal kami abalo. And sana maging inspirasyon ka. Kareng dakal kaya nakan na bakantang reach do ring pangarap na kimbe. At ngayon naman po, basan tayo rin komento king katamong question of the week. Ngayon ay mag-graduate na kang college na anong balak mo? Ayan, ning sabi na pong, Jan Punzalan, magobra na mo agad bang makasahop ka rin pengari ko, hehe. Wapi naman dyan, pero nung okay ka, hanggang 1 week, 2 weeks, hanggang magpal ka pa. Malimpal. Palamunin. Balo ng Reynaldo Bravo Jr. yan. And ngayon naman po, pakibalon tayong kikatawang kampangan, more of the day. Gambulan tayo pang amanang siswan. Ay, saplitan. Saplitan itaboy or goat ang bala mo. Saplitan mo itang itabi Itabi sigurong makanya. Pero aliwaing anyang mergol ko patas na saplitan da kay ka Dannia. Wala naman yung saplitan da ka na nung pakaintindi mo. Mabarog ka Oo, mabarog ka pero apin po ita. Katam kampangan word of the day. Gambulan tayo pang amanong sisuan, gamitan tala po rin amanong oren, bakantang lalo yung paminono, sa lengguahing kapampangan. Pasibayo, Dannia, salamat. King oras sabi niya mo kaya kami. Mayari na naman po yung metong oras, king kaya katang programa, at sing malago ka pa mo rin, pero mas malaguya, bisita ko. Ako po yung Jhoedie Mercado, ikaw po yung kaya kayong talaso yung ating pusong, Nanu pata! Makabalen! Oy pa ako na mangin Naman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking na pali.